Welcome back mga guys. So nandito po ulit tayo sa aking channel sa Tasha TV. So ngayon papalitan natin itong tail light ko na sa aking Trailblazer kasi pundi na naman. So para lang ma-replace na siya, itong dalawang tornilyo kailangan yung tanggalin para ma-replace natin. And then hilahin lang natin. Ay, may isa pa. Hilahin lang natin siya. So ang ating park light or yung brake light is yung nasa baba kasi yung nasa taas signal light. So bumili na ako kanina ng ito, i-replace natin. Well, actually, ilang beses ko na ito napalitan eh. So, hindi ko alam bakit lagi siyang ano. Pero ito, as you can see, hindi naman siya sira. Natin kung maandar siya. Alright guys, so tapos na po ang ating video for today. So, please po, paki-subscribe, like,
comment, and also pa-share na rin po ang aking channel para dumami po ang aking subscriber. At also hit the notification bell para sa mga susunod kong video ma-notify po kayo. So thank you and see you to my next vlog again.